Ayan po, good morning po mga Alabriers Vlog. Meron tayong nakita rito. Ayan po, good morning po mga Alabriers Vlog. Ayan po, salat po dyan kay Batang Matubang, Kalinga Prab, and Kalinga Partner, mga Kalinga Partner. Good morning po. Nakita ako dito, yan po, homeless yata ito, taong prasa na. Puntahan po natin, kausapin natin siya. Yan po mga kalabli, puntahan natin at kausapin natin bago niya kumain. Kaya, magandang umaga. Gusto mo kumain? Gusto mo kumain? Bumili kang kanin? Bumili ka? Ulam? Ano ulam yun dyan, te? Bigyan mo siyang ulam. Bigyan mo siyang ulam. Dami kayo sugat sa paa. Anong pangalan nyo? Kuya? Kuya, anong pangalan nyo? Anong pangalan nyo? Ha? Anong pangalan nyo? Anong pangalan nyo? Bigyan mo siya ulam. May bayaran ko. Bigyan kita ulam, ha? Bayaran ko, ha? Anong pangalan nyo? Anong pangalan nyo? Hindi mo na alam pangalan mo? Anong pangalan mo? Ayan si kuya, oh. Taga saan po kayo? Dito lang yung nakatambay? Ha? Parati yan dito lang siya? Parati lang yan dito? Galing po lang dyan sa lang ng mga kaldero. Kaldero kinukuha niya? Anong ginagawa mo sa kaldero? Tinatangay mo. Binibinta niya siguro, no? Ano pangalan nyo? Boyfriend mo? Ano pangalan nyo? Ha? Naked. Bikit? Ano pangalan? Naked. Michael? Michael pangalan nyo. Ilan taon na kayo, Michael? Alam nyo? Ha? Alam nyo edad niya? 16? 16 pa lang kayo? Ba't kayo nagtambay-tambay sa kalsada? Ano nangyari sa inyo? Hindi mo siya tubig, te. Tubig, waka tubig, dali. Biyak kita tubig. Ha? Ang gusto mo? Soft drinks? Tubig? Kape? Tubig? Okay mo. Ha? Soft drinks na lang? Soft drinks na gusto niya. May sa Coke. Ano? Yan po si Kuya Michael. Michael pangalan nyo? Alam nyo pangalan nyo, di ba? Oh. Michael. Dito lang kayo tumatambay, Michael? Michael, dito lang kayo tumatambay? Pag dumaan ako dito, bigyan kita pagkain, na. Kadadaan ko dito, bigyan kita pagkain, na. Yan mo yung mukha mo, sugat. Yan ang ating sugat mukha mo. Ano? Gusto nyo maligo? Ha? Bibila kita ng damit. Bibila kita ng damit. Sabihin mo sa akin, salamat kuya, bigyan kita ulam. Dito ka lang lagi. Kada daan ko dito, bibigyan kita ng pagkain, ha? Huwag kang lalayo dito, ha? Dito ka lang lagi, ha? Kada daan ko dito umaga, bibigyan kita ng pagkain, ha? Kaya Michael pangalan mo, no? Michael. Saan bahay nyo? Alam mo pa bahay mo? Hindi na. Hindi mo na alam bahay mo? Hindi mo na alam? Bahay nyo? Hindi mo na alam? Oo, natatapon. Oo. Natatapon, oo. Oo, no. Oo, no, siya. Ayan, sige, Michael. Taong rasa po yan, no? Taong rasa po yan. Saan ikaw natutulog? Ate, Michael. Michael, saan ka natutulog? Ha? Dahil lang tiya. Hi ka. Vlog namin to, oh. Napanood ka sa YouTube. Naka si Michael. Diyan ka natutulog? Diyan lang? Ayan po, diyan si Michael, oh. Ayan, oh. Kung si Kalinga Prab po naka-sponsor ng taong kasa, sana po ito ay matulungan din po natin. Sana ma-relocate sa dito at mapagamot pa.
Alam mo yung pangalan niya, Michael eh. Yan po, si Kalinga Prab na katulong tayo sa mga taong grasa na naliligaw ng landas. Tapos si Kuya Michael, sana po kung sino po yung mga kilala dyan sa kanya dito sa video na ito, sana pumuntak na kayo kay Lovely Yours Vlog para ma-locate po natin si Michael. Kawawa po, dito po siya oh. Ito yung lugar niya. Yan po si Michael, yan po. Binigyan ko siya ng ulam tsaka kanin, ayun oh. Tsaka soft drinks. Yan, kain siya. Dito lang siya nakatambay ito. Katambayan niya. Yan po, kung sino po yung nakakilala kay Michael, taong krasa, yan po. Maaari po lamang na kumunta kayo kay Lovely Yours Vlog kung napanood yung video na ito. Para po ma-locate natin si Michael. Michael pangalan niya eh. Yan po siya oh. Kain po siya ngayon, yan po. Kain siya, yan. Michael, taga saan ka Michael? Kaibigan tayo ha. Kaibigan tayo, taga saan ka? Alam mo pa yung lugar nyo? Alam mo pa? Hindi na. Hindi mo na alam lugar nyo? Hindi mo na matandaan? O matandaan mo pa? Ayan po si Kuya Michael po. Kung sino po nakakilala po sa kanya, natin baka makatulong tayo sa kahit gatong paraan lang. Yung mga ating mga kaibigan na naliligaw ng landas, matulungan po natin. May balik po sa kanilang mga bahay o sa kanilang mga kamag-anak. Tingin ko po ito, hinahanap na rin ng mga magulang ito eh. Kasi lang eh, siyempre hindi nila alam pa uwi sa kanila. Dahil wala na sa tamang pag-iisip. Ayan po. Kaya kung sino man po makapanood ng video na ito, maaari po lamang makipagtulungan po tayo. Ayan po. Kawawa naman po si Kuya Michael. Mabait naman. Mabait kayo Kuya Michael. Kuya Michael, mabait lang kayo. Mabait. Mabait kayo. Mabait daw siya eh. Mabait kayo Kuya Michael. Mabait kayo. Yan po si Kuya Michael. Oh, bigyan kita pera. Para may pera ka. Oh. Ha? Oh. Kuya Michael. Oh, yan. Ano gawin mo sa pera? Ano gawin mo sa pera? Ano bibilin mo dyan? Ano bibilin mo sa pera? Ha? Bibili ng? Bibili ng? Hindi ako siya ng pera. Sana may pera siya. Kasi ng para may panggastos din siya. Ayan po. Ano bibilin nyo sa pera mo? Pagkain? Bibili ka ng pagkain pa nagutom ka? Bibili ka ng pagkain? Hindi mo na alam pa uwi sa bahay nyo? Hindi mo na alam? Alam mo pa? Alam mo pa? Meron ka pang mga kapatid Kuya Michael? May mga kapatid ka pa? Meron? Ayan po si Kuya Michael. Ayan o. Magkano yan? Magkano yan? Magkano yan? Magkano yan? Alam mo pa yung magkano yan? Ha? Bigyan ko sa isandaan, tinitignan niya yung pera. Bigyan ko sa isandaan, tinitignan niya yung pera kung ano yung pera no? Natanong ko sa kung magkano yan. Hindi na siya sumasagot. Magkano yan Kuya Michael? Ha? Ha? Yan? Bili mo doon sa tindahan. Bili mo tinapay. Meron pa kaya? Oo, bili mo tinapay. Kain ka? Bili tinapay. O, diba? May pera ka na. Marami ka pera dyan? Marami? Ha? Marami yung pera. Hirap na yung kausap eh, no? Malaya na talaga narating ito ni Kuya Michael. Ayan po, mga daan po rito. Ayan. Ito si Kuya Michael. Ayan po.
Kuya Michael, babay ka na. Kuya Michael. Kuya Michael, babay ka na, dali. Babay. Ano? Babay. Bili mo yan ha, pera mo ha, bili mo ha. Ayun o. Babay ka na, babay. Ano babay, kuya, babay. Ako si Kuya Michael. Bigyan ko na ng pera eh. Tingnan niya yung pera kung magkano, hindi yata alam ko. Ayan po, iniikot-ikot sa kamay niya oh. Hindi niya alam. Ngayon na talaga ito ng pera, tandaan eh. Ano? Kaibigan mo yun sa tindahan, yung binilan mo? Kaibigan mo yun? Kaibigan mo? Ayan po si Kuya Michael. Hanggang dito na lang po mga kalabiyors ba? Mga kalabli, dito na muna tayo. Maraming salamat po at good morning po sa lahat dyan. Shout out po lang kay Chris Ulo, Jun Official, tsaka Kuya Mel. Shout out po sa inyo lahat. Yan, ingat-ingat po kayo dyan. Kalingap partner, shout out po sa inyo lahat. Paki-support po Love Yours Vlog at maraming salamat po. Paki-subscribe po at saka paki-like po yung aming channel Love Yours Vlog. Maraming salamat po. Hanggang dito na po lamang. Bye-bye.